pala si Versi at guys, yun, pag-uusapan natin yung mga meta heroes ngayon sa Mobile Legends. Top 3, bibilisan lang natin dahil alam ko na lahat kayo nagpe-prepare sa mga nangyayari ngayon sa mundo. So, ayun. Bago lahat pala, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel para lumaki ang ating channel dahil kung nagka 10,000 subscribers namin pa kasi giveaway tayo, okay? So, number 3 na meta hero ngayon ay usually mga support yan. So, si Nana napakalakas niya. Yung Molina niya napakalakas yung second skill which is the Molina Smooth. So, yan. Yung Molina Smooth niya napaka-useful in terms of team fight. And yung ulti niya, no? So, tanim-tanim ka lang ng Molina Smooch, madi-disable mo yung kalaban. Hindi basic attack, hindi rin makapag-skill, which is very useful. And at the same time, yung ulti niya may slow effect or may stun effect, which is makakatulong din, no? Doon sa mga team fight. So, okay, burst din yung damage niya. First skill din, maya. So, very useful, okay? Next naman, number 2 na meta hero ay si Selena. Selena, napaka-balance na niya, although mahirap siyang gamitin, mahirap magpatama, pero still, napakalakas niya, no? Usually, mga meta heroes natin ngayon, yung mga tanim-tanim o yung mga nagtatanim. So, ito si Selena, pag nagtanim siya, may map awareness ka na, hindi mo na kailangan ng map hack. And, ayun, pag napastan mo pa, pag marunong ako combo, sure kill, okay? So, pwede rin itong initiator kapag naka-stun siya, pwede na kayo mag-initiate ng team fight, okay? So, next naman natin, no? Number 1 na meta ngayon, pero hindi halata, ay si Dian. Support. Kundi si Diggy. Okay, Diggy, napakalakas niya ngayong season na to. Tanim uli, okay? Tanim lang. And, ayun. So, yun na yun. So, si Diggy kasi usually mga, ngayon is more on trap. This is the trap meta kung tawagin, no? Tanim-tanim ka naman kung ano-ano. And pag lumabas pa si Popol ba yung hero na may aso, mas may useful. So yan, sana sa video natin. Guys, muli ako si First Guy. Booyah!